Hi mga ka-Charchar! Jayme here. So for today's video guys, yan ba? As you can see, pag ganyan ang ating outfit, alam nyo na. Magme-makeup naman po tayo. Or ako. Mag-makeup naman po ako. Namiss ko ang mag-makeup vlog. So for today's video, hindi tayo magbabaihan. Hindi. So mga ka-Charchar, without further ado, let's start na tayo!
ipa-finalize ko lang itong look ko. And I will be right back! Ayun na nga mga ka-Charchar, dito na po nagtatapos ang ating makeup vlog. Sana nagustuhan nyo. Hold on. So ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa akin. And mga ka-Charchar, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And guys, i-help nyo akong i-reach yung 1K subscriber. And guys, i-follow nyo ako sa mga social media accounts ko. Thank you for watching mga ka-Charchar. Bye!